Muling nagkaloob ng kagamitang pang-medical equipment ang kumpanya ng Team Energy Corporation at ang Team Energy Foundation Incorporation sa pangunguna ni Team Energy Corporation External Affairs Officer Mr. Froilan Greggy Romualdez na ibinigay mismo kay Quezon Governor Dr. Helen Tan, IPHO Head Dr. Christine May Jean Villaseñor at kay Quezon Medical Center Chief Dr. Juan Eugenio Fivel Villanueva. Ang ibinigay na magandang klase ng ICU ventilators ay nagmula pa sa bansang Germany. Ganon din, ito ay sinasabing may kabuang halagang 5.76 milyong piso ang total price ng dalawang unit na ito. Ayon kay Mr. Romualdez, nagpapasalamat ang kumpanya ng Team Energy Corporation at ang TEFI sa Quezon PGO dahil patuloy silang nagiging katuwang ng Quezon Provincial Government Office, Quezon Medical Center at ng IPHO, Integrated Provincial Health Office sa usaping pangkalusugan ng mga Quezonian sapagkat nailalaan sa tama ang ibinibigay nilang pondong ginagastos dito mula sa CSR, Corporate Social Responsibility Project ng TEC, mula sa ilalim ng CSR arm ng Team Energy Foundation Incorporation. Kaya naman sa huli ay lubos na nagpapasalamat ang ina ng lalawigan kay Team Energy Corporation at sa TEFI sa pagkakaloob ng dalawang unit ng ICU ventilators at sa patuloy na pagiging partner nito mula pa sa mga nakalipas na administrasyon. Ayon pa kay Governor Tan, sasailalim rin umano ang iba pang pasilidad sa QMC at sa mga district hospital ng lalawigan sa pagsasaayos upang mas marami pang mapaglingkuran na pasyenteng pawang mga Quezonian. Ronald Agbaya para sa Agila, Pilipinas, matatag, matapang, matapat.